word in action, worship as a lifestyle, and witness with an impact. Ngayon naman, itong 2020, ang team natin sa buong 2020, pag-uusapan natin, ipipreach natin, ituturo natin, itong pagpipray natin, passion for Christ and compassion for the lost. Passion for Christ and compassion for the lost. Is passion our passion? to plunder hell and to populate heaven. Anong ibig sabihin ng plunder? Siyempre, kung hindi tayo magpipreach ng gospel, kung hindi tayo magsishare, wala tayong passion sa pagsishare ng gospel, yung mga tao pupunta sila sa impyerno. Mamamatay sila na hindi nila kilala si Kristo. Paano mapigilan doon? Magkaroon tayo ng passion kay Christ, magkaroon tayo ng compassion sa iba. Magkaroon tayo ng passion sa pagsishare ng gospel sa pag-evangelize, sa pagtuturo, sa pag-preach. Kasi ang tao, kailangan nilang gospel, ang salita ng Diyos, good news, para makilala nila ang Panginoon, para mabuhay ang kanilang spirito at hindi sila pupunta sa impyerno, pupunta sila sa langit. Pupuwan na natin ang langit ng mga tao, mga kaluluwa. Amen? Kaya ito po ang ating gagawin. Anong ibig sabihin ng passion? Ang pinaka-passionate sa, gospel, sa Word of God, sa Bible, I si see David, King David. Siya ang pinaka-passionate. Anong isa sabihin ng passion? Di ba nakakita kayo yung iba, passionate sila sa sports? Di ba mga professional sports, yung basketball, alimbawa, yan mga magaling sila sa three points. Hindi na lang nangyari basta-basta yon. kundi araw-araw magpa-practice sila. Hello? Araw-araw magti-three points sila. Ilang daan yan, ilang libo na three points nila. Yun na lang ang focus nila. Yun na lang ang ginagawa nila. Kasi yun ang passion nila. Yun ang desire nila. Doon sila masaya. Doon sila maligaya. Yun ang nagbibigay ng buhay sa kanila. Hello, nandiyan po ba kayo? Yung iba passionate sa ano, sa mga computer, sa techni technical. Kaya ang galing nila sa technical. Bakit? Kasi nag-aral sila, pinag-aralan nila, pinagtsagaan nila, binigyan nila ng maraming oras. At palagi nilang naka nakatutok sila sa computer. Palaging magdamag, maghapon. Kaya yung iba, nasisira ang relationship nila sa iba. Bakit? Kasi na-focus siya sa computer. Nandyan po ba kayo? Ang passion ay hindi ka na-encourage. Yung iba, may passion sila sa pag-muscle, build ng muscle. Ako, wala akong passion. Kaya tinan mo, wala akong muscle. <laughs> Di diba? Hindi struggle sa kanila magpunta sa gym. Talagang pag nandun sila, talagang kaligayana nila ang gawin yun. Iba-ibang passion ng tao. Pero pag ang tao, inspired siya sa kanyang ginagawa, passionate siya. Hindi mo siya maawat sa kanyang ginagawa. Hindi mo siya mapigilan. Hello? Pero ang gusto ng Diyos, katulad ni David, maging passionate tayo sa Diyos. Okay? Meron naman translation dito, no? Okay, English yan natin, para no? Then King David was told, The Lord has blessed Obed-Edom's household, and everything he has because of the presence, the ark of the covenant. Bakit pinagpala si Obed-Edom? Dahil alam niya kung paano maging passionate sa presence ng Panginoon. Winel kami yung Ark of the Covenant, Ark of God. Alam niya, inalam niya kung paano itrato yung presensya ng Diyos. Nirespeto niya ang Ark of the Covenant. Kaya pinagpala siya ng Diyos. Lahat ng nasa kanya pinagpala ng Diyos. Finances niya, pinagpala ng Diyos ang kabuhayan niya, ang pamilya niya, ang tahanan niya, kung yan ay nagtatanim ng mga eggplant, ng mga potatoes, siguro ang lalaki ng mga potatoes niya. Pakwan, siguro ang tawag pakwan. Watermelon, malalaki. Kasi bakit? Pinagpala lahat ng kanyang kabuhayan. Nandiyan po ba kayo? Sinong gusto pagpalain ng Panginoon? Kailangan passionate tayo sa Diyos. Alam natin kung paano itreat, irespeto ang presensya ng Diyos. So David went there and brought the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with great celebration. Kumbaga sa atin, ang pinaka-importante priority kay King David ay ang presensya ng Diyos. Ay ang Diyos at ang presensya. Yun ang pinakamahalaga sa kanya. Yun ang pinaka-importante sa kanya. Kaya nung siya'y naging hari, pinalitan niya si King Saul, ang una niyang ginawa ay dinala niya yung presensya ng Diyos sa city of David sa Jerusalem. Pero kinuha niya mula sa Obed Edom, kinuha niya yung presence ng Panginoon with great celebration, fiesta. Hello? Anong ginawa nila celebration? After the men who were carrying the ark of the Lord as gone six steps, David sacrificed a bull and a patent calf. Normally, mag-offering mag, uh, ka lang sa Diyos ng isang beses. Pagpapatay sila ng bowl, ng paten calf. Tama na yun. Pero dito, six step, every six steps, nagwo-worship sila sa Diyos. Nagse-celebrate sila. Nagbibigay sila ng tithes at saka offering. Yung offering noon, ano eh? Animal eh. Bibili nila, tapos yung offer nila, the best na hayop ang bibili nila. Nandiyan po ba kayo? Every six steps. Eh kung ilang kilometro yan, every six steps, nagwo worship sila. Anong tawag dyan? Passion. Sa ibang tawag, nasisira na yata ng bait yan. Hindi na normal yan kasi every, every minute, nagwo worship siya, nagpupuri siya sa Panginoon. Hindi, siyang normal. Passionate siya sa Diyos. Yan ang passion. Every minute, nagpupuri ka sa Panginoon. Every 30 seconds, Pinapasalamatan mo siya sa lahat ng ginawa niya. Anong tawag doon? kalugud lugod ka sa harapan ng Diyos. Passionate ka sa Diyos. Yan ang normal na pamumuhay. Ganun ka-passionate si King David. Hindi lang 'yon. Pagka nagwa worship si David, David danced before the Lord with all his might. Lahat ng lakas niya. 'Di ba pinakita ko na yung video sa inyo? Lahat ng lakas niya, lahat ng galaw niya ay nagsasayaw siya with all his strength, with all his, with enthusiasm. Sabi sa ibang translation, with enthusiasm. Diba, pinakita ko na sa inyo yung pato, walang kay into enthusiasm ang pato. Pagka mangitlog siya, ganun lang. Walang kalatoy-latoy. Ganun lang. Ganun ang pato. Kaya walang kay into siya, pato. Ganun lang. Pero ang chicken ibang mangitlog. Pero may entusiasm muna. So si David nung siya sumayaw, hindi lang siya basta sumasayaw, kundi with great enthusiasm, with all of his might. Papakita natin 'yon mamaya. So David and all the people of Israel brought up the ark of the Lord with shouts of joy, celebration. Diba? Sumisigaw sila sa tuwa, sa galak, sa papuri sa Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Bless is the name of the Lord! Great is... Amen! Sinisigaw nila yon. So, ang worship noon, hindi tahimik, kundi palaging celebrative. Sumisigaw ng papuri sa Diyos, hindi kinakahiya ang Diyos. Pinagmamalaki ang ginawa ng Diyos. Every six steps, sila ay nagpupuri, nagpapasalamat sa Diyos, naghahandog ng, ng offering. But the ark of the Lord entered the city of David. Michael, the daughter of Saul, looked down from her window. When she saw King David leaping and dancing before the Lord, she was filled with anger or contempt for him. Kasi hindi siya nagwo-worship eh. Anong ginagawa niya? Nanonood. Siyempre, nanonood siya. Hindi niya maintindihan yung kagalakan ni Haring David at nung mga tao. Kaya pinintasan niya. Paano niya pinintasan, Pastor? Tinan mo, sinabi niya. David answer Michael. Kasi pinintasan niya, para kang si Raulong nagsaseo-seo, kasama mo pa yung mga serban, samantalang king ka, hari ka. Kasi gusto ni Michael, magpuri si Haring David, yung dignified. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. O kaya nakaganyan. Praise God. Hallelujah. Amen? Wala pong ganun sinabi doon. Kundi ang pag-worship sa Panginoon, hayagan. Celebrative. Joyful. Bakit? Kasi kung isipin mo lahat ng ginawa ng Panginoon, mapapaworship ka talaga. Kung kilala mo ang yung sinasamba, kung anong ginawa niya sa iyo, nako, kulang yung sayaw mo. Eh nun nga, nun sa disco, nagsasayaw-sayaw ka, talagang sayaw ka ng sayaw. Wala naman nangyayari. Sinong sinasayawan mo? Di mo naman, sino sinasayawan mo? Doon nga, madilim pa, gusto mo magsayaw dito. Pagka-worship na, ayaw mo, nakaganyan ka. Ano ka? Eh doon nga, passionate ka nga magsayaw. Eh, diyan, trabolta ka pa talagang nga uh, magdamag. Nakahilis ka pa, sayo ka ng sayaw. Eh ngayon, gawin mo na sa Panginoon. Eh kung kailan ka napunta sa Panginoon, naging konserbatibo ka. Walang konserbatibo sa Panginoon. Bakit? Tingnan mo ang ginawa ng Diyos iyo. Pinalaya ka niya, pinagaling ka. Ang dami nating kasalanan. Binura niya lahat. Pinatawad ka niya. Binigyan ka niya ng katwiran. Hindi man tayo karapat-dapat. Di ba karapat-dapat siyang puriin. Karapat-dapat siyang pagmalaki? Kasi ang worship, pinagmamalaki mo ang Panginoon. Ang piniplis mo ang Panginoon. Amen? So, anong ginawa? Sabi ni David, David answers Michael, I did not dance in front of the slave girls, but in front of the Lord. Pagka tayo worship sa Panginoon, hindi ka nagpapa-impress sa katabi mo. Hindi mo piniplis ang katabi mo. Ang Panginoon, ako nagsasayaw ng buong puso, ng buong isip, ng buong lakas. With great enthusiasm sa kanya ako nagsasayaw, hindi sa iyo. He chose me rather than your father or anyone in your father's house. He appointed me as leader of Israel, the Lord's people. I will celebrate the Lord's presence and I will degrade myself even more than this. Worship is humbling ourselves before the Lord that He is our God, and we are His children. And we thank Him for what He has done. Amen? Sabi niya, mas gagawin ko pa siyong masahul dito. Even if I am humiliated in your eyes, I will be honored by this slave girl you speak about. So Saul's daughter, Michael, was childless her entire life. So hindi siya nagkaroon ng anak. Bakit? Kasi, if there's, If you worship, there will be blessing. If there's worship, there will be rain. Amen? Pagka walang worship, walang rain. Walang revival, walang outpouring ng Holy Spirit, kasi walang worship, walang fire of God. nag o yung mga tao, pero may fire ang Diyos. Bakit? May worship. Merong handog. Sinong handog? Ikaw. Ang bawat sa atin. Okay? I-explain natin yan. Ano nilag natin yung mga highlight? Sabi dito, Makaanim palang na hakbang ang may dala ng kaban ng tipan. Pinahinto sila ni David at naghandog sila ng isang toro at isang pinakamatabang baka. Every six steps. Anong tawag yan? Passion. Passionate worship. At hindi lang siya, nang, si David, anong ginawa niya? Nagsasayaw siya sa harapan Nang ng buong lakas, ng buong sigla. Paano magsayaw si David? Si David ay naglulundag at nagsasayaw. Hindi lang siya naglulundag, nagsasayaw siya at naglulundag. Sa tuwa, dahil siya ay anak ng Diyos, dahil siya ay niligtas ng Diyos, dahil siya ay pinamahalaan ng Diyos. Lahat ng nasa kanya, galing sa Diyos. Kaya tuwang tuwa siya sa Panginoon. Kaya binigay niya ang pinakamataas niyang papuri at pagsamba. Hindi ito nagustuhan ang ginawa ni Haring David. Kaya nung sinabi ni Michael, parang baliw na nagsasayaw sa harapan ng mga halipin na babae ang kanyang mga, sa, ang kanyang mga tauhan. Yan ang sinabi ni Michael, para kang baliw. Nakikita na ba kayong magsayaw na baliw? Hello? Gusto ng Panginoon maging baliw tayo sa Kanya. Huwag sa mga bagay dito sa mundo. Huwag sa kasalanan. Huwag sa mga bagay na masama. Maging baliw ka sa Panginoon. Paano? Hindi mo siya kinaiya hindi ka natatakot. Hindi mo piniplis ang iba, piniplis mo Panginoon. Kasi worship is forgetting ourselves and focusing on what God has done for us. Yun ang worship, kinakalimutan mong yung sarili. Ang worship nakatuon sa Panginoon, hindi nakatuon sa iyo at sa, sa iba. Kaya ang tawag natin, worship, service. Lahat ng ginagawa natin para sambahin ng Panginoon sa magitan ng pakikinig ng salita ng Diyos, sa magitan ng pagpupuri sa Kanya, pagsasayaw, pagsigaw, sa magitan ng pag-offering. Sa magitan ng announcement. Worship yan. And we are created to worship the Lord. We are made to worship the Lord. We are made to praise the Lord. Amen? Kaya yan po yan. Yun ang tinatawag na passion. Anong sabi ni Aling David? Akala, entusiaring David sabi niya. At patuloy pa ako magsasayaw upang parangalan si Yahweh. At gagawin ko pa ang mas masahol dito. So nagsasayaw na siya, naglulundag na siya, sumisigaw na sila sa tuwa, sa galak sa Panginoon. Pero pinintasan siya, pero lalo siya nag sa Panginoon. Sabi niya, gagawin ko pa ang mas masahol dito. Bakit? Kasi karapat dapat ang Diyos na tumanggap ng pinakamataas, pinakadabes na pagsamba. Yan ang gayain natin si David sa pag-worship. Passionate siya. Malaki yung desire niya magsumamba. Ang tanging gusto niya sa buhay niya ay sumamba. Manahan sa presensya ng Diyos. Gawin prioridad ang presensya ng Diyos. Kung yan ang passion natin, magiging man and a woman after God's own heart tayo. Kapag ang passion natin, ang, ang, ano natin, ang focus natin, ang Panginoong Yesus, ang siya, purihin siya, i-meditate ang salita niya, manampalataya sa Kanya, i-apply ang salita niya, amen, sumunod sa salita niya, kalugod-lugod tayo sa Diyos napaparangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen? So, isa, -isa natin. Una, passion for Christ that brings repentance will lead us to healing and restoration. Passion for Christ, malaki ang disarmo sa Panginoon, it will bring us to repentance. Kasi the more you come into the presence of God, the more you seek God, the more na ikaw ay pupunta sa presensya ng Panginoon, the more na binabasa mo, minemeditate mo ang salita ng Diyos, naririnig mo ang salita ng Diyos, lalo kang kinukundikta ng Panginoong Yesus sa magitan ng Holy Spirit. Lalo niyang pinapakita ang katotohanan at nakikita mo rin yung mga dapat alisin sa buhay mo. Kaya merong repentance. Si Haring David, nagkasala siya sa buhay niya. Kahit na siya'y worshiper, kahit na siya ganon, nagkamali pa rin siya. Sa Bible, yun ang maganda sa Bible eh hindi pinapakita ang mga tao, perfecto sila. Kaya mahirap silang gayain. Hindi, madali silang gayain. Bakit? Nagkakamali din sila. Hindi lang pinakita yung kanilang passion, yung kanilang faithfulness, yung kanilang pagsunod sa Panginoon. Pinakita din yung kanilang kamalian, yung kanilang weaknesses. Amen? Kaya makaka-identify tayo sa kanila. Kaya kung kaya ni David yon, katulad ko, nagkakamali din. Kaya ko rin pala yun. Kaya ko rin yun. Amen? Nandiyan po ba kayo? Hello? Good afternoon. Si Papa pag Amen nyo, walang passion. Amen. Amen. Yung napipilitan, yung walang dating, pero pagkasigawan mo ng asawa mo eh, lumayas ka dyan! Ayaw na makita! Sino nagsabi sa'yo pumunta ka rito? Oh, Napaka-passion eh. Pagkasigawan mong asawa mo. Pagkasigawan mo mong anak mo, ganun din. Pero sa Panginoon, Amen. Yes, Lord. Amen. Dapat alisin na natin yan. Dapat ituwid na natin yan. Pagka sa Panginoon, passionate ka. Binibigay mo ang pinakadabes. Hindi ka napipilitan lang. Hindi ka tinutulak. Ganado ka. Inspired ka. Kasi sa Panginoon yan eh. Binigay niya ang best niya sa iyo eh. Kaya bigay mo rin yung best mo sa kanya. Ganun lang yun. So si David, nagkasala siya, nagkamali siya. Kaya nagkaroon ng Psalm 51, sabi niya sa verse 4, Against you, you only I have sinned and done what is evil in your sight. Anong makikita niyo dun sa verse na yun? David, kinuha niya yung responsibility, hindi niya pinasa sa iba. Ang taong repented, hindi siya nagtuturo ng iba. Pastor, kaya kasi ako nagkamali kasi siya Siya kasing may kasalanan eh. Sa counseling, ang kakadupo, siya wala siyang kasalanan. Yung iba may kasalanan. Ang repentance, alam mo, may kasalanan siya pero ako, nagkamali din ako. Yun ang totoong repentance, humility. Humbling yourself before the Lord. Si David, sabi niya, hindi niya sinisibat-sibat. Ikaw kasi, naliligo ka, walang cover eh. Ikaw kasi, naliligo ka pa. Ba't siya ka pa naliligo? ako. Hindi niya sinabi. Sinabi niya, Panginoon, ako ang nagkasala. Ako lang, walang iba. Sinabi niya doon, no? Hindi niya sinisi sa iba. Tapos ano pa sinabi niya? Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Diba, kanta yun eh. Create in me a clean... Ah, uh -huh. di diba mo, nakakanta ako kahit pirated ang boses ko. And renew a right spirit within me creating. Yan ang, yan ang prayer niya. Magpalinis siya sa Panginoon kasi naging impure ang kanyang isip, ang kanyang puso. Nagkasala siya. Kaya pumunta siya sa Panginoon. Tapos ano pa sinabi niya? Inamin niya. Sabi niya, Do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Panginoon, alisin mo lang lahat. wag lang ang Holy Spirit. Kasi nakita niya si King Saul eh. Nung si King Saul nagre siya sa Diyos, Nirebuke siya ng Diyos through si Prophet Samuel. Hindi siya nakinig. Re rebelde, nagre-rebelde siya lalo sa Diyos. Anong nangyari? Ang Holy Spirit, umalis siya sa kanya. Anong nangyari? Pinalitan ng bad spirit. Kaya nagkaroon siya ng anger, nagkaroon siya ng bitterness. Kaya pinapapatay niya si David. Pinapana si David eh. Nandiyan po ba kayo? Kaya sabi niya, Restore unto me the joy of my salvation. Inamin niya na wala na siyang joy Dati maligaya siya. Dati passionate siya, pero nawala na yung passion niya. Ang kasalanan, nagpapaalis ng passion. Kaya wala tayong gana, mabigat, minsan magpuri sa Panginoon, mabigat sumunod sa Panginoon. Bakit? May kasalanan. Pero para pag inalis natin ng kasalanan, babalik yung joy. Babalik yung peace. Amen? Marerestore muli yung joy of your salvation dahil may paglilinis ang Panginoon. True repentance brings revival, refreshing, and press outpouring of the Holy Spirit. Acts 3.19 said, Repent and return to God. And turn to God. So that your sins may be wiped away, wiped out. And times of revival, times of repressing will come from the presence of God. So pagkakaitunay na nagrepent, tumalikod sa kasalanan, i-refresh ka ng Diyos katulad ni Haring David ire-revive ka niya. Ire-revive yung joy na nawala sa Yung hunger na nawala sa iyo sa presensya ng Panginoon. Amen? In 7, 2 Second Chronicles 7.14 If my people who are called by my shall humble themselves, seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins, and heal their land. So when merong true repentance, may healing, may restoration. Merong mayroong ano restoration ng peace, ng joy, ng contentment, satisfaction. Ang prutas ng repentance ay obedience. Ang prutas ng repentance ay restitution. Katulad ni Zacchaeus, 'di ba? Nung si Zacchaeus, siya ay mayaman na tao, sabi ng Biblia. Pero siya ay corrupt. Siya parang BIR agent. Corrupt siya. Ninanakawan niya yung mga tao ng taxes galitan Diyos sa mga korap. Galitan Diyos sa mga tax collector kasi corrupt sila mga ta sa time na Jesus Christ. Doon na nagumpisa ang korapsyon. Hindi lang ngayon. Hindi lang 20th century. Sa time pa ni Jesus Christ, may korapsyon na. Mga tax ano, collector, corrupt sila. So si Zacchaeus ay corrupt siya. Kaya umaman siya. Pero ang maganda sa kanya, nung dinalaw siya ni Jesus, nung kinatagpo siya ni Jesus, ano nangyari? Nagrepensya kinilala niya si Jesus, Panginoon. Tapos hindi lang yon, binalik niya yung kinuha niyang pera sa tao. Ilan times? Four times. Binalik niya. Tinuwid niya yung mali niya. Yun po ang tunay na repentance. Yung mali mo, tinuwid mo. Yung maling ginagawa mo, inayos mo na. Kung di maayos yung pagsasama niyo, tinama mo na. May paraan naman para itama yan. Kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw mo, maraming... Oh, alam nyo yun, di ba? Napakagaling ninyo sa komersyal. Ang repentance ay katulad po ng prodigal son. Hindi lang po emotion. Kasi iyak ka ng iyak. Pagtayo mo naman, pagbalik mo naman, ulitin mo naman ang kasalanan. Repeat, repent, rep hindi po tunay yun. Ang tunay na repentance katulad ng prodigal son. Di ba? Sa Luke 15, yung prodigal son, umalis, lumayas siya sa kanyang tatay, sa kanyang ama. Tapos lahat ng mana niya, nilustay niya sa walang, uh, sa party-party. Nilustay niya sa party-party. Anong nangyari? Naubos ang kanyang kayamanan. Nung marami siyang pera, marami siyang kaibigan. Nung wala na siyang pera, wala na siyang kaibigan. Ganun talaga ang labanan sa mundo. Pero kahit wala ka ng pera, wala ka ng trabaho, wala ka ng pag-asa, may matalik kang kaibigan. Si Si Jesus at kami. Amen. <laughs> Meron tayong kapatid noon na talagang tinasama natin sa hospital, pinaglilingkuran siya. Sabi niya, ba't niya ako pinaglilingkuran? Sabi niya. Samantalang wala naman ako ibibigay sa inyo kasi wala akong pera, wala akong ano. Yung mga tinulungan ko, marami akong dinala dito sa Vienna. Nagkasakit ako. Nung may pera ako, tinutulungan ko sila talagang nandyan sila. Pero nung may sakit na ako, wala na sila. Sabi ko, kapatid, sabi ko, pagka sa Panginoon, magkapatid tayo, tinanggap mo si Jesus, tinanggap ko si Jesus, magkapatid tayo. Eh, ang utos ng Panginoon sa atin eh, maawa ka dun sa mga dapat kawaan. Diba? Lalo yung mga tao na iniwanan sila ng mga pamilya nila, sinong mag-aaruga sa kanila? Sinong magmamahal sa kanila? Amen? Pag-ibig ng Panginoon yun. Amen? So, yun po. Ang si prodigal son, napag-isip-isip niya. Sabi mo, napag-isip-isip ko na ako'y, ang ginagawa ko hindi tama. Kaya itatama ko. Yun ang ginawa ng prodigal son. Napag-isip-isip niya na sa kanyang ama, yung mga lingkod ng kanyang ama, libre silang kumakain. Hello? Hindi siya. Siya kasi kumakain na siya ng ano eh. Nang kanin ng baboy. Pagkain ng baboy. Pero bumalik siya sa kanyang ama. Napag-isip-isip niya, nagkasala sa kanyang ama at nag-action siya. Bumalik siya sa kanyang ama. So may action. Hindi mo lang napag-isip-isip, napakiramdaman mo, kundi may action. Ang tunay na repentance. Pagkatama ang repentance, may healing, may deliverance, may freedom. Amen? Sino dito ang galing sa encounter? Taas ang kamay. Natunay kayong pinalaya ng Panginoon. Dahil totoo kayo nagrepent, amen. Lumaya kayo, gumaling. Dahil tunay kayong nagsisi. Tinuwid nyo yung mali. Yun po gusto ng Diyos. Ang passion, babalik sa atin. Ang joy of salvation, babalik sa atin. Pagka inayos na natin ang ating buhay. Magkakaroon ng joy. Magkakaroon ng outpouring ng Holy Spirit. Magkakaroon ng kaligayan, kapayapan. Hindi lang yun. Lalaya ka, gagaling ka. Amen? At later on, magiging kasangkapan ka ng kalayaan ng iba. Ha? Bakit? Kasi alam mo na kung paano mo tuturo sa iba eh. Kasi naranasan mo. Sa magitan ng yung patato, itong ginawa ko apit, kaya lumaya ako. Dati mahirap ako magpatawad. Pero itong ginawa ko, kala ko kasi dati, pagka hindi ka nagpapatawad, hindi makatulog yung hindi mo mapatawad. Hindi makakain. Hindi mapakali. Ako pa lang hindi mapakali. Baligtag pala. Pero nagpatawad ako. Ako ang nakatulog. Ako ang nalalasahan ko ng pagkain ko hindi na ako naistorbo sa buhay, nakakapag-move on ako, maluwang ang dibdib. O sa magitan ng patatomo, matututo silang magpatawad. Amen? Lahat ng mangyayari sa iyo, si share mo sa iba for the glory of God. Nang sa ganun, lumaya din sila, nang sa ganun, maka-identify sila sa iyo. So, yun pong tunay na repentance, merong breakthrough, merong healing, merong restoration. Kaya si David, na-restore yung joy niya. Na-restore yung passion niya. Bakit? Umingi siya ng tawad at hindi na niya binalikan yung kasalanan. Kaya kahit na nagkamali siya, tinawag pa rin siyang aman after God's own heart. Siya malapit sa Diyos. Intimate siya sa Diyos. Kaibigan siya ng Diyos. At naging tapat siya sa Panginoon. Amen po ba? Passion, number two, for Christ brings obedience to God's Word that will lead to victory. So pagka-passionate ka sa Panginoon, hindi ka lang niya kukonbiktahin pagkapalayi ka sa presensya ng Diyos, nagpupuri ka sa Kanya, nakikinig ka ng salita ng Diyos, kundi nagkakaroon ka ng desal para sumunod sa Diyos. Dahil na, na, nagkakaroon ka ng kaalaman ng pagsunod sa Panginoon, ipoprotektahan ka ng Diyos pagka sinunod mo ang Panginoon. Pagka sinunod mo ang Panginoon, ano? ipoprovide ng Diyos lahat ng pangangailangan mo. Pagka sinunod mo ang Panginoon, lahat ng pangako ng Diyos mapapasayo. Pagka sinunod mo ang Panginoon, ano? Ipopromote ka ng Diyos. Pagka sumunod ka sa Panginoon, ano? Magpa-progress. Lalago ang buhay mo. Diba? Yun yan. Nakikita mo yan. ire reveal ng Diyos sa iyo yan. Ipapakita sa iyo ng Diyos. The more ka sumusunod sa Panginoon, nananampalataya sa Kanya, lalong napagtatagumpayin mo ang mga pagsubok sa buhay mo. Amen po ba? Kaya si David, nagtagumpay siya. Dahil sumusunod siya sa salita ng Diyos. Kung anong sinabi ng salita ng Diyos, hindi na niya pinag-iisipan. Sinusunod niya kasakagad. Masunurin siya. Childlike faith. Kung anong sinabi ng salita ng Diyos, final authority yan. Perfecto yan. Magagawa mo yan. Kaya sinabi ng Diyos. At pagka sinunod mo yun, nanampalataya ka sa Diyos, tingnan mo, ikaw ang makikinabang. Kaya yes, si Arin David, sumunod siya sa Diyos. Kaya yung passion niya nag-grow, kaya yung passion niya sa pagsunod sa Panginoon, ito ang nagbigay sa kanya ng victory. Tingnan mo yung passion niya. Sabi niya, one thing I ask from the Lord. Only do I seek. This is only do I seek. Diba? Isa lang ang ano niya, goal niya. Isa lang ang motibo niya. Isa lang ang desire niya. Isa lang niya sa buhay. Anong pinakamimithin mo sa buhay? Anong gusto mo mangyari sa buhay mo? Diba? Kung minsan dami natin listahan. Pero si Aking David, tinan mo. Komportable ang buhay niya. Mayaman siya. Nasa kanya lahat ng kapangyarihan. Popular siya. Pero anong inangad niya sa buhay niya? Ang manatili sa presensya sa ng Panginoon. Yun lang inangad niya sa buhay niya. Samantalang si David, ay eh, nakita mo naman, meron pa siyang ekstra na babae. Hindi nagpaligay sa kanya 'yon, yung mga babae niya. Hindi nagpaligay yung pera niya. Hindi nagbigay ng contentment yung lahat ng popularity niya, yung kanyang kaharian hindi nagbigay ito ng satisfaction sa buhay niya. Kaya anong inangad niya, isa lang. Christ is enough for me. Everything I need is in Jesus. Is in Christ is in God. 'Yun ang inangad niya, oh. Sabi niya, one thing I ask from the Lord. This is only I do seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and to seek Him in His temple. Isa lamang inahad ko, sabi niya. Isa lamang ang minimiti ko sa buhay. Isa lamang gusto kong mangyari. Isa lamang, isa lamang ang dream ko. Isa lamang ang pangarap ko. Kailangan meron din tayong desire na ganyan. Ang manahan sa presensya ng Diyos. Alam mo kapatid, ang Diyos talaga lamang ang makapagbibigay sa iyo ng satisfaction, contentment. Makikita mo sa verse na ito. Si David din mo, nasa kanyang lahat pero wala siyang contentment. Sana hindi na siya maghihingi. Pag sinabi niya, isa lamang minimiti ko, may kulang pa sa kanya. Meron pa sa kanyang hindi mapupulfill ng pera, ng kayamanan, ng popularity, ng fame, ng karangyan, ng posisyon. Diba? Kung satisfy na siya sa kanyang posisyon, kung satisfied na siya kung anong meron siya, hindi na siya maghahangad. Amen po ba? Pagka satisfied ka na sa Panginoon, hindi ka na maghahangad. Kaya siya sabi niya, isa lamang hinahangad ko. May kulang sa buhay ko. At ang Diyos lamang makakapagpuno Ang manahan sa presensya ng Diyos ng buong buhay ko. Amen? Tapos yung Psalm 63, sinabi din, isa lang ang inahanap ko. <laughs> hindi pagkain, hindi karangyan. Isa lang ang inahanap ko. Aking kaluluan, isa lang inahanap. Ang Diyos. Ganun ba ang desire ninyo? Ganun ba ang passion ninyo? Makikita yan sa inyong pamumuhay. Makikita yan sa inyong ginagawa. Isa lang ang inahanap ko, sabi ni Haring Isa lang ang kailangan ko. Ang Diyos lang hinahanap ng aking kaluluwa. Pagising niya sa umaga, hindi breakfast ang hinahanap niya. Hindi worry, ang pag-aalala ang hinahanap niya. Hindi trabaho ang hinahanap niya. Anong hinahanap niya? Ang Diyos. Sa iba, extreme yun eh. Sobra-sobra lalampas ka sa langit kasi nag-church ka na kaninang umaga, kahapon, sabado, kanina namang umaga, tapos ngayon, sobra-sobra ka naman. Baka lalampas ka na sa langit, di ba, sasabihin nila. Pero si Haring David, pero mo, nasa kanya ng lahat, tapos isa lang hinahanap ko. Tapos sabi niya, ang aking kaluluwa, ang palaging hinahanap, ang Diyos. Tingnan niyo yun. mapapahiya tayo dito eh. Kasi tayo pag uusin sa umaga, anong breakfast? Amoy ko ng coffee. <laughs> Di ba? Lalo na may passion sa pagkain. Hindi dito may passion sa pagkain. Pag pinag-usapan pagkain, talagang natatakam ka na parang kailan ba tayo kakain? Lalo na nagpa-fasting tayo ngayon, puro gulay. Kailan ako kakain ng karne? Napapanaginipan ko na yung barbecue. Yung litson kawali, yung litson paksiyo, kailan ako kakain? My body longs for meat. <laughs> Pero anong sinabi, anong sinabi ni Haring David? My soul thirsts for you, God. Ang aking kaluluwa, inahanap ka. Kasi pag uh, palaging katawan natin, flesh natin na susunod, ang hahanapin niya na ay flesh. Yung old nature. Sabi ko nga kahapon, ang baboy, ibang nature niya. Ang nature ng baboy, nature baboy. Paliguan mo yan, pabanguan mo yan, biisan mo man yan, pero babalik dun sa putik at mag-ano ano ng ganon. Kasi yun ang nature niya eh. Kaya yung nature natin ay gusto ng Diyos siyang hanapin natin. Siya ang i-desire natin. Pastor, si, si David, hindi ba siya baklabag? nag express siya ng emotion niya. No. Si David, makikita mo, kaya sa tinawag na man, nag express siya ng emotion niya. Sa kanyang writing ng psalm, sinulat niya ang psalm, may mga sinulat siya sa psalm, tinan mo, vocal na vocal siya. Ina-express niya kung anong nararamdaman niya. Amen? Kaya si tingnan mo, tingnan mo ang psalm. Tingnan mo sa psalm 119, 97. Oh, oh, how I love your instruction. I think about them all day long. Hello? Andyan po ba kayo? Sabi niya, iniisip niya ang salita ng Diyos all day long. Pastor, baka si, ano, si David arbites lo siya. Hindi, siya nga ang king ng Israel. Busy, busy siya. Marami siyang meeting. Marami siyang appointment. Marami siyang appointment sa mga kapwa niya king. Importante siyang tao. Mahalaga lahat ng kanyang ginagawa. Pero, Iniisip niya palagi ang salita ng Diyos. Araw-araw, palagi. Siguro kung nakikipag-meeting siya, nakatulala siya. Ano bang iniisip mo, King David? Ah, iniisip ko salita ng Diyos. <laughs> Kaya siya powerful. Kaya napagtagumpay niya yung mga lion, bear, si Goliath, tapos later on si King Saul. Kaya tayo dumadaan sa testing. Ang isang dahilan, ayon sa Bible at ayon sa aking experience, sa Biblical yan eh, para ma-prove kung tayo ay susunod sa Panginoon o hindi. Sabi ng Diyos sa Book of Deuteronomy, chapter 7, ang, mga, ang Diyos, dinala niya ang mga Israel sa wilderness para subukan sila kung sila ay susunod, kung sila ay magkaroon ng maturoy na puso, eh, hindi sila sumunod, kaya tumagal sila ng 40 years. Kaya ang testing, kaya may trial sa buhay natin, para ititest tayo ng Diyos kung susunod tayo hindi. At ang level ng testing, may level 1, level 2, level 3. Hindi ka muna ng Diyos dadalhin sa level 2 hanggat hindi mo naipasa ang level 1 na testing. Kapag naipasa mo ang testing, check ka. Next testing, level 2. Tapos napagtagumpayan mo naman. Bakit? Kasi palagi mong iniisip ang salita ng Diyos. Nagdidepende ka sa Diyos. Inahanap mo ang Diyos. Pinalakas ka ng Diyos. Level two. Tapos may another level pa. Pero ito, pagka natapos mo yung level one, tapos later on, ang Panginoon gagamitin ka niya para tulungan mo yung mga level one. Pero kung hindi ka pa na-check, napagtagumpay, paano po tutulungan ng iba? Ikaw pa nga, fail pa nga. Paulit-ulit, pabalik-balik. Hello? Ako ay unang testing ko, limbawa sa aking ano papers dito, yung eh, working permit eh. Kasi binata ako, di ba, punta rito. So, nag-apply ako ng working permit, puro recheck. May visa ako, pero wala akong working permit. Pero gusto ko magkaroon ng working permit. So, ang ginawa ko, lahat ng pangako ng Diyos, inipon ko. At palaging pinagpipray ko ang pangako ng Diyos. Panginoon, itong pangako mo. Pinanghawa ko ang pangako ng Diyos. Tumagal. Kasi tinetest ng Diyos kung ako'y susunod sa Kanya o hindi ako susunod eh. Anong nakita ng Diyos? Nung alam niya na susunod ako sa Diyos, sa, sa, sa salita ng Diyos, pinanghawakan ko sa salita ng Diyos, nagkaroon ako ng working permit. Miracle. One week, nagkaroon ako ng working permit. Kahit sino magsabi, that's a miracle. Normally, pinaprocess siya ng months. Hello? Pero ako, one week lang, nagkaroon ako ng working permit. So, napasa ko yun. Tapos later on, nung ako'y mag-lead na ng Bible study, nung ako'y mag-pastor na, Aba, yung iba pastor, pwede bang... Pag pray mo ko, wala akong working permit. Nag-apply ako ng working permit. Alam ko na ang susi. Itong gawin mo, itong ginawa ko, kopyain mo lang. Bibigyan kita ng mga verses sa Bible, ipag-pray kita, pero i-meditate mo to. Nang sa ganun, magkaroon ka ng pananampalataya. ng palataya. Nang sa ganun, mapasa mo yung level 1. Sino dito nagkaroon ng working permit? Wala kay dati. Tas ang kamay. Hindi niyo man may tas. Dapat, yes, passionate ka. Yes! Hindi yun. Di diba? So ngayon, matutulungan mo na yung iba. Yung iba, mala, palagi silang nagdudutripit serum. So nagpapapray sila ng ano, ng, ng ano, prayer. Pastor, ba, talagang sumakit na yung ulo ko. Doids ito. Ang hirap pag-aralan. Napuno na yung isip ko, yung utak ko, wala na akong ano. At least nag-aral ka. So ipagpipray kita ngayon. Ang prayer ko sa iyo, na ang Panginoon, kung ano, ang pinag-aralan mo, yun ang lalabas sa exam dun sa oral exam, sa written exam. Tapos magre-report ka, pagkatapos magbigay ka ng pato Pastor, pumasa ako. At sinabi ko nung sinabi mo, kung ano yung pinag-aralan ko, yun ang lumabas. Sinong nakaranas doon, taas ang kamay, with passion. Sino nakaranas doon? Okay, yeah. Okay, yeah. o tinan mo. Kailangan pa kayong ano in yun, 'di ba? Yung iba, nag-ano sila ng ano? Ng driving, ganun din kung ano, ano. Kaya tuwan-tuwa sila nung tinanong eh, alam ko yan. Handa kong sagutin niya, alam ko yan. Ganun po yun. Ganun po sa Panginoon. Pero yung iba, hindi nag-aral. Pastor, pag pray mo ako, hindi ako nag-aral. <laughs> Sabi ko, kahit pa paano mag-exert ka ng effort, mag-aral. Pinapaasa mo lang lahat sa Diyos eh. Mag-aral ka naman para may matutunan ka rin. Pagka nag-aral ka, may matutunan ka. Hindi yung nag, nagda-drive ka, hindi mo pala alam yung sign. Hindi mo pala ano, nagka, kaya ka merong pag-aaral na ganyan para maprotektan ka. Kaya ka in siya, mag-aral ka. Kung anong kaya mo, bigay mo. Kung hindi mo na kaya, magpapapray ka. Yung iba, ano, yung pumasa sa driving. Yung iba, ano, bus bus, ano, first time na bus, na driver ng Pilipino, pumasa. Eh, pagkatapos ng service, Pastor, pag-pray mo ko. Kung anong lumabas sa, pinag mo, yun ang lumabas sa exam. Ganun, palagi. Kung naka-check naka ka sa unang testing, second level. Third level. Tapos hindi ka lang makikinabang, tutulungan mo yung iba. Ang second level ko ay yung namatay ang aking kapatid na biglaan. Hindi ko maintindihan. Bakit? Kasi yung kapatid ko, gusto na niya magpastor, gusto na niya magpagamit sa Panginoon full time. Pero bigla siyang kinuha ng Panginoon. Yung pala may tuturo Panginoon sa akin. Either magtitiwala ako sa Panginoon o hindi. So nagtiwala ako sa Panginoon, mahirap man, talagang nagtiwala ako, sumunod pa rin ako sa Panginoon. Tapos later on, nakukonfort ko na yung iba. Sabi ng iba, Pastor, pag-pray mo ko kasi, kasi dati, nag ka lang, eh, nagsympathize ka lang. Alam mo yung sympathize, tutulungan ka ng Panginoon, kasama mo ang Diyos. Hanggang ganun lang eh. Pero pagka naranasan mo, makikiiyak ka sa kanila. Ang tawag doon, empathize. May kapatiran tayo, sabi niya, Pastor, napakalaki ng problema ko, biglang namatay yung anak ko. Wala akong masabi kundi, umiyak ako, umiyak din siya. Pinuus niya talaga, tapos kumusta ka na kapatid? Pastor, na-comfort ako. Kasi nakiiyak, salamat, nakiiyak ka sa akin. Eh kung hindi ako namatayan, paano ako iiyak? Alam mo eh, eh, talagang iyak ko, napaka passionate Ah, alala ko yung kapatid ko. Ah! Pati iyak ko, napaka-passionate. Nandiyan po ba kayo? Natututo po ba kayo? May nakukuha kayo? May naipapakain ba tama sa inyo? Hindi puro soup. Kaya da dadaan tayo sa trials. Hindi lang para tumibay ang ating dibdib. Dumaan ako ng trial, tumibay ang dibdib ko kasi mahina ang loob ko. Kailangan patibayin ng Diyos ang dibdib ko. Kasi sabi ng iba, kung gusto mo magpastor, tinatawag kang magpastor, ang dibdib mo kailangan ay katulad ng ano, crocodile. Matibay ang dibdib mo. Kasi bakit? Kasi hindi man lahat ng tao susunod sa iyo. May may kikritisize sa iyo, may susuwag sa iyo. Kaya kailangan matibay ang dibdib. Eh mahina ang dibdib ko. Kaya sa magitan ng trials, pinatibay ng Diyos ang dibdib ko. Dati pinipersonal ko eh. Dati hindi ako makatulog, hindi ako makakain. Kaya nagkaroon ako ng ulcer. Pagpatiin ako sa doktor, Dok, sabi ko, okay naman, on time naman ako kumain. Ba't may ulcer ako? Kasi stress ka. Anong trabaho mo? Pastor, ayun nga, may ulcer ka nga. Dahil sa kakaisip, ano? Tama siya, check siya. Ramihan ng sakit, stress. Amen? Pero natututo naman tayo. Amen? Kaya ako ito sinishare sa inyo, baka kayo na-stress na. Sa kakaisip, sa kakaworry. Huwag mong personally ng problema. Amen? Bigay mo sa Panginoon. Natutunan ko, Panginoon, binibigay ko itong problema, binibigay ko sa iyo ang problema. Ayun nga, nagbababad ako sa presensya ng Diyos. At ang Diyos, nakikita ko ang kalakian niya. Kaya itong palaging sinishare ko. Ang palaging sinishare ko, yung naranasan ko karamihan. Pagka nasa presensya ka ng Diyos, mapagtatagumpayan mo lahat ng pagsubok. Bakit? Kasi pagka nasa presensya ka ng Diyos, maririnig mo ang Diyos, i-encourage ka ng Diyos, palalakasin ka niya. Pagka nasa presensya ka ng Diyos, napuspos ka ng banal na spirito, lumalakad ka sa patnubay ng banal na spirito, na-encourage ka, nalilip up ka. Yung mga pagsubok, mapagtatagumpayan mo. Bakit? Lalakas ang iyong loob. Tatapang ka. Siya rin David, siya'y bata pa nung nakalaban niya si Gulayan. Pero bakit matapang siya? babad siya sa presensya ng Diyos. Palagi niyang iniisip ang Diyos. Umaga, di mo? sa umaga, maghapon, iniisip niya ang Diyos, ang kabutihan ng Diyos. Psalm 63, verse 6, meski sa gabi, iniisip niya rin ang Diyos. Normal siya na tao. Normal siya na follower ng God. Ang normal na follower ng God, ang palagi mong passion, iniisip ang Diyos, sigurado magtatagumpay ka sa buhay mo. Bakit? Lalakas ang loob mo. Magkakaroon ka ng confidence sa Panginoon. Papagtatagumpayan mo lahat ng pagsubok sa buhay. At matutulungan mo yung iba. Kaya na namin natutulungan ng iba dahil ang Diyos nagbababad kami sa presensya ng Diyos. Kaya kung ganong ginagawa namin, gawin nyo rin, titibay kayo, tatatagang yung loob. Magtatagumpay kayo. So, you know, iniisip mo salita ng Diyos pagdating sa umaga, salita kagad ka ng Diyos ang iniisip mo maghapon, palagi salita ng Diyos ang iniisip mo. Tinan mo, lilipas ang maghapon, maligaya ka, masaya. Ang kantain mo, sino, mga papuri sa Panginoon. Iba kantain mo dati, mga ano, letter B, letter B, pero wala pa rin nangyayari. <laughs> kantain mo pa. <laughs> yung iba hindi natawa. Ano ba yung letter B? Kasi yung iba, dahil sa from the province, nakikinig lang sila ng radio ang kanta, Let it be, let it be. Ang pakinig niya, let her be, let her be. Pagdating niya sa Manila, yung song hit say, Nako, ang tagal ko nang kinakanta, let her be, let it be pala ito. <laughs> Di ba kantahin mo ng kantahin yung song hits? Natapos mo na pero walang nangyari sa'yo. Bakit? Kasi hindi naman salita ng Diyos yan eh. Pero kantahin mo ang salita ng Diyos. Ang mga papuri sa Panginoon, tinan mo, sisigla ka. Tingnan mo, babata ka. Tingnan mo, giginhawang mukha mo. Ba bakit? Ang kinakanta mo, salita ng Diyos. Tingnan mo dati, dati ka sa disco, babad ka ng disco, puro ka disco, tingnan mo. Pero pinang magsayo ka sa Panginoon, papuri sa Panginoon, tingnan mo. Giginhawang buhay, makakaramdam ka ng kapayapaan, kaligayan, refreshing. Sabi kanina, nagpatotoy. yung iba na refreshing dahil dahil nagdance tayo kanina. Katulad ng dance ni David. Walang pakialaman. Amen? Todo-todo. Ganon ang passion. Todo-todo. Ibigay mong buhay mo sa Panginoon, todo-todo na. Isipin mong salita ng Diyos, palagi. Kung hindi pa kayang araw-araw, palagi. Amen? Ganun po yan. Ito pa, oh, dito, dito mo. Psalm 84, verse 10. A single day in your courts, in your presence, is better than a thousand anywhere else. Ang ibig sabihin, kahit isang araw lamang sa presensya ng Diyos ay mas maligaya pa sa ibang party, sa ibang diskotek. Manatili ka lang sa presensya ng Diyos, isang araw lang tignan mo, mag iibang buhay mo. Kahit magbabad ka dun sa mga piyesta, sa celebration, tignan mo, stress ka, malungkot ka, di ba? Pero sa Panginoon, isang araw sa presensya ng Panginoon ay mas mal. Kaya anong pinakamaligaya? Lugar, presensya ng Diyos. Kaya sinabi, in the presence of God, there is fullness of joy. There is peace and pleasure of God forevermore. Amen? Tapos na tayo dun sa mga disco-disco na yan. Sa mga party-party na yan. Hindi naman napabuting buhay na. Pero dito mapapabuting buhay natin. Pero worship is kinakalimutan mong yung sarili at ang iniisip mo ang kapakanan ng Diyos, ang nakakalugod sa Diyos. Ang worship ay passion yan. Yun na ang focus mo. Yun na ang ginagawa mo. Ang worship hindi lang kumakanta, kundi iniisip mong salita ng Diyos palagi. Amen? Pinagpipray mong salita ng Diyos, sinasamba mong Diyos sa kanyang salita. Iniisip mo palagi at pinagpipray mo at pinapanampalatayanan mo ang salita ng Diyos. Yun pong ibig sabihin. Amen? So si Haring David, nung siya'y mag-worship, hindi, hindi tipid ang worship niya. Generous, extra bagahan. Biro mo six steps. Every minute, siguro, one, two, three, four, five, six. Worship. Another. One, two, three, four, five. Worship. Ganun ang worship nila. Yan ang normal na worship. Hindi once a week na worship. Kahit sa bahay, nag-worship pa. Kahit naglalaba ka, nag-worship ka. Kahit nagtatrabaho ka, nag-worship ka. Eh si Haring David, busy siya, pero iniisip niya ang salita ng Diyos, maghapon, magdamag. Andyan po ba kayo? Yun ang worship. Sinasa, genuine worship, yun ang extravagant worship hindi tipid na worship. Kasi yung iba, paboritong kanta eh. May kanta kasing, I shall not, I shall not be moved. Kaya hindi nga sila nag-move. I shall not, I shall not be moved. Hindi nga nag-move. Eh samantalang ang worship, celebrative. Shouts of joy, make a joyful noise unto the Lord, sabi ng psalm. Amen? Ang worship, makita natin, ay celebrative. Tinan si Michael, hindi siya nagwa-worship. Anong ginagawa niya? Nanonood. Pagka hindi ka nagwa-worship, anong gagawin mo? Manonood. At magkikriticize ng iba. Ito naman, napaka-overacting naman. Ito naman, papachachachachacha pa. Ito naman, papakasayaw. Pero ugali naman niya, napakabantot ng ugali niya. Napakasama ng ugali. <laughs> Tayo lahat under construction pa naman. Pabayaan mo siya kasi kung hindi ka magwa-worship, makakapanood ka. E sa worship service, isa lang nanonood. Hindi si Pastor Laria, ah, pati ako nagwa-worship. Ang Panginoong Yesus, siya ang nag ang audience natin. Siya ang taga... siya ang nanonood. Siya ang piniplis natin. Siya ang tinataas natin. Amen? Si Usa, hindi niya ginalang yung presensya ng Diyos. Ano nangyari? Namatay siya. Hinipo niya yung presensya ng Diyos. Yung Ark of the Covenant, Namatay. Kasi hindi mo pwedeng ipuhin basta-basta kasi banal yun. Pero si Obed Edom pinagpala siya. Bakit? Alam niya kung paano irespeto ang presensya ng Diyos. Passionate siyang mag-worship. Tinrit niya ang presensya ng Diyos na may paggalang. May paggalang siya sa Diyos. May respeto siya sa Diyos. May takot siya sa Panginoon. Amen? May pagpapahalaga siya sa mga bagay ukol sa Panginoon. Kaya pinagpala siya. Hindi lang siya lahat ng kanyang kabuhayan, lahat ng kanyang pamilya, pinagpala. Sino gising gusto ng pagpalaya ng Panginoon? Igalang mo ang Panginoon. Irespeto mo siya. Gawin mo ang kalooban mo. Niya, sambahin mo siya sa kahit saan ka naroon. Sambahin mo ang Panginoon. Ikaw ang templo ng Balang na Espiritu. Sambahin mo siya palagi. Amen? Kahit sa bahay, kahit sa ka man naroon, gawin mong lifestyle ito. At isipin mo palagi ang salita ng Diyos. Huwag mong isipin yung problema. Inisip mo ng inisip ang problema. Lalo ka ng problema. Malita ng problema, lumaki. Isipin mong ang salita ng Diyos. Yun ang sikreto. Para lumaki, lang, nang lumaki ang Diyos, lumaki ang pag-asa mo, lumaki ang pananampalataya mo, dahil walang bagay na hindi makapangyayari sa Diyos. Kailangan lang pananampalataya. All things is possible with God, but we need faith to believe that all things is possible. Amen? Kaya pag inisip mo ang salita ng Diyos, pinagpipray mo, kiniklaim mo ang salita ng Diyos, pinangahawakan mo, siguradong salita ng Diyos matutupad sa buhay mo. Amen po ba? Anong ginawa ni David? Naglulundag siya, nagsasayaw. At hindi nagustuhan ng kanyang asawa, ni rebuke siya. Pinagsabihan siya, nagaling sa kanyang kanyang asawa. Pero sabi niya, mas masawal pang pa gagawin ko dito dahil ako'y nagsasayaw sa Panginoon. Worship is forgetting about yourself. Being lost in the presence of God and focusing yourself sa ginawa ng Diyos. Kung isipin mo yung ginawa ng Diyos sa'yo, abang tayo mag-worship ngayon, isipin mo ang ginawa ng Diyos sa'yo. Pinalaya ka ng Panginoon. Pinatawad ka niya sa maraming kasalanan natin. Pinagaling ka niya. Di ba? Pinigyan ka ng Diyos ng eternal life. Pinigyan ka ng Diyos ng relationship. Kaya sambayin mo siya. Habang ikay nagwa-worship, isipin mo yung ginawa ng Diyos sa iyo. Kailangan, bakit hindi ito nangyayari? Bakit hindi ito nagagawa ng iba? Bakit? Kasi kulang sa katuruan. Without knowledge, people perish because of knowledge, lack of knowledge. Kulang sa katuruan. Hello? Kaya kayo tinuturuan. At pangalawa, hindi natin kilala kung sino ang ating sinasamba kasi wala tayong relationship sa Kanya. Hindi natin pinapangalagaan yung ginawa niya sa atin. Kaya ang worship, iniisip mo ano bang ginawa ng Diyos sa iyo. Sino dito ang pinatawad ng Panginoon sa maraming kasalanan? Taas ang kamay. Sino dito ang pinalaya ka ng Panginoon? Sa takot, sa inggit, sa lahat ng anuwag. Sino dito ang binigyan ka ng Diyos ng kaligayaan? purpose ng buhay, di ba? Ang dami mong iisipin. Isipin mo yung pagpapala mo, physical blessing, isipin mo yung pagpapala mo sa health, isipin mo yung pagpapala mong spiritual. Isipin mo may pamilya ka. Amen. Buong pamilya mo purihin mo ang Panginoon. Ipagmalaki mo siya. Pangatlo kaya yung iba hindi nararanasan ito, bakit? Nahihiya sila. Alam po niya sabi ng Panginoon, kung ikakayan natin ang Panginoon sa Matthew chapter 10, verse 31 to 32, kung ikakaya natin ang Panginoon dito sa lupa, ikakaya niya rin tayo pagdating sa langit. Huwag mong ikahiya ang Panginoon. Pero kung tatanggapin natin Panginoon, i-acknowledge natin siya na siya'y Panginoon, na siya ang ating Diyos, hindi niya tayo kakahiya. Kaya huwag mong ikakahiya ang Panginoon. Dati nga, hindi ka nahihiya. Eh. Sayo ka ng sayo. Talagang the best ang sayo mo. Talagang, di ba, yung kapatid ko, galing siyang night duty. Minsan susunduin namin siya nung bago ako dito. Nakahils pa siya. Galing siyang night duty. Pero magsasyapin yan sa Maria Hilper. Nakahils pa yan. Magmula doon sa una, papalibutan niya na talagang ano, galing ng night duty ha, pero hindi pagod. Bakit? Kasi passionate siya sa shopping eh. Nawawala ang pagod niya sa shopping. Kaya nag-aaway sila ng bayo ko. Kasi ayaw sa mga ng bayo ko. Bakit? Every, ano, every store pupuntahan. Tapos namimili. Tapos every store naman pupuntahan. Namimili. Every store pupuntahan. Kaya sabi ko sa bayo ko, para magkaroon kayo ng compromise, maghintay tayo doon sa dulo ng McDonald. Alam niyo yung dulo ng McDonald? Mag-uumpisa siya dito sa Gurtel, Marie Hilper. Papasukin niya lahat dito, kabilaan. Maghintay kami sa McDonald. Eh di, nagkasundo sila. Ako referee, eh. Ako, nagkasundo sila. Yung iba, passion, sino dito passionate? Huwag niyo nang itaas ang kamay. Passionate ko pagka pagkasya-shopping. Grabe. Magmula dito. Grabe. Kaming mga lalaki kasi, ano ba kailangan namin? Doon lang kami pupunta. O titingin-tingin lang kami, pero alam na namin kung saan kami bibili. Pero mga babae, grabe. Hahanapin ah, pa yung 5 euro. Yung 50 naging 5. Kaya hanggat hindi makita yan, hindi titigil. Bakit sa ganun mabibigay natin yung passion? Bakit sa Panginoon makasayaw lang tayo reklamo. Bitodo na natin sa Panginoon. Amen? Nung sinabi sa Bible, si ba, pagka, pagka yung pagsayaw na passion, parang sayaw na baliw. Parang sayaw na walang pakialam. Hindi iniintindi ang iba. Yun ang tunay na sayaw. Papuri sa Panginoon. Kasi piniplis mo ang Panginoon. Kaya sabi ni, po, uh, si ni, ano, David kay Michael sa kanyang asawa, ang piniplis ko ang Diyos. Nagsasayaw ko hindi sa tao, hindi sa mga servant girl, sa Panginoon, sa Diyos, kay Yahweh. Okay? Ready na ba tayo? Magpuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Isipin mo lahat ng ginawa ng Diyos sa iyo. At makikita mo ibang pagsayaw mo. Hindi ka siguro maintindihan ng iba. Kung anong ginawa ng Diyos sa iyo. Pero ikaw, kilala mong yung sinasamba. Ang sinasamba mo, mabuting Diyos. Tapat siya na Diyos. Mapagpasensya siya na Diyos. Diyos siya na mabuti. Diyos siya na makapangyarihan. Diyos siya na matuwid. Diyos na perfecto siya. Sa, amen? Sambahin mo siya. Tapos pasalamatan mo siya sa lahat ng meron ka, galing sa isa, galing lahat sa Diyos. Kaya ibigay mo papuri sa kanya. Kilalanin mo siya, amen. Eh, Huwag mong pakialaman ang katabi, pumikit ka at sumayaw ka sa Panginoon with passion, with soul. Hindi lang I I dance like a David dance. sumusunod ka lang sa agos. Kailangan magmula sa iyong puso because worship comes from the heart. Ready na ba tayong patugtugin ng David? Yung uh, video? Sige, video. sinabi sa Bible, David dance before the Lord with great enthusiasm, this... dancing and leaping. Tawang tumayo tayong lahat. Okay, sabay natin ang Panginoon, sabayan natin yan.